Nathaniel po siya kasi Mark yung kalaro niya. Bukit yung bukit ko sa rock. Yan ang talaga. Ang mga dalawa. Error, sasabihin nyo. Training yung buwan. Balik tayo sa square. Paul, ba't ang ganda ng jacket ko? At hindi yan sa kinikasin ko lang. Parang one ticket lamig lang ko yan. Kaya ako siya may pispili pang babayaran. Uy, mas sige niya, may nagiging. Ay shit, sorry. Kung na mag-training ni Bego. Pwede ka, namatayan ka. Ay, Kailangan nyo na ano. ano? Tatay niya. Ito na bulisita. Ang bulisita. Namatay yung papa niya, namatay.
Dapat ka ba? Ah, sama kayo, Paul? Rob, tomato. Oh, yun o. Hindi. Ilano ko? Ano yun? Bad habit. Oh! Lagi ba kayo? Tatapusin mo na. Di pa Laban. Ako, okay lang. Jeng! Saan eh? Tapusin namin nila, sir. Ikaw tayo, boy. Ano? Jeng, sama kayo? Hindi ako sasama. Uwi ako. Nagkulang ako. All one. Ito nag-message.
Kal. Wait, naka-video. Okay. Wala na talo. Kung saan. Ha? Hanggang 10 naman po. Yung dalawa po. Sorry, Kuya Jay. Free court pa yun? Ito po. Mag-dismiss lang tayo malakas. Gaba lang. Ito na sila minsan. Friend, alis ka dyan. Inaarang mo yung camera ni Kuya Jay. Dito nga kasi. Kalat pa mo. Pwede bang buksan ko? Ito nga kasama kami. Happy.